the Mukbang Challenge! So first we have pancit and pancit and crab with shrimp. Where are they? There. Okay ka lang! And then we have rice with egg and smoothie. Pwede tayo mag-start ng challenge natin! Yay! Okay, the first, rice. Ang bigat. May kasabi po akong mataba. Hindi ka po siguro ng pansit. So, let's eat. Ito mo eh. Sayang, wala na dyan. Ayun! Nangaan tayo, baka. Yun na naman tayo. Yung gusto ko kada ganun din. Panty naman. Replay! Sabihin ko. Gusto ko mag-eat. Ang pantig, sumba. Tita naman, quiet. Nag-vlog ako. Madaling mo. Kalat. OMG, what's happening? Dapat ang mangyayari kasi sa mukbang with Q&A. Kaso nga lang hindi agad nag-post si Mami sa Facebook para mag-ask ng mga tanong. Kasi bigla na agad tumalim yung food. So, kayo na magtanong sa akin. Magtanong kayo. Paano kinakain na crab? Crab! I don't even know. Search natin. Mamaya. Right at the knuckles. Ganun na pala yun. OMG. So, thank you guys for watching this video. Hope you like this video. And share this video. And subscribe. And like. And thumbs down if you don't like the video. So, please be honest. And comment down below if you want more challenges. Watch my covered songs. And I have the playlist. So, bye guys. Thank you guys again. Bye.